Ikalawang beses nang tinamaan ng mahigpit na quarantine protocol na naglilimita sa bilang ng mga tao ang pag-aayuno ng mga kapatid nating Muslim sa kanilang pagdiriwang ng Idil Fitir dito sa Barangay Kutud, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang kanilang pagtalima ay hindi lamang basta binantayan ng PNP, kundi sinabayan pa ng pamamahagi ng ayuda. Namahagi po tayo ng mga konting bigas, dilata at ng mga itlog at iba pa pong pagkain para po naman ang Philippine National Police, ang gobyerno ay kasama ng ating mga kapatid na Muslim sa pagse-celebrate po ng Eid al-Fitr. Nilimitahan sa 50% ang gathering sa bisinidad ng moske at bago pa umano ang selebrasyon ay inabisuhan na ng ilang Muslim community leader sa Pampanga na wag nang pumunta pa dito. Ay nung normal, wala pang pandemya, itong compound na ito, Muslim compound dito sa San Pedro Cotod, punong-puno po ito. Kung mapapansin nyo, ngayon, sa loob lang ng moske, wala pang 50% yung nagsimba rito. Naging madali naman anya ang kooperasyon ng kanilang mga kapatid na Muslim dahil ang selebrasyon o pagtatapos ng Ramadan, maaari din naman umanong kahit sa bahay na lamang isagawa. Kasi beforehand, na-notify na namin sila na hanggang maaari, doon na sila sa kanilang mga bahay. Mostly ang nagsamba lang dito ngayong umaga, yung mga taga rito sa San Pedro Cotod. Si Aina Gandawali may espesyal na hiling kay Allah sa pagtatapos ng kanyang pag-aayuno, ang mawakasan na umano ang paghihirap ng mundo dahil sa pandemya. Ayon sa kanya, hindi sila sanay na manghingi o tumanggap ng ayuda dahil sanay silang maghanap buhay sa siyudad ng San Fernando. Ngunit dahil ngayong limitado ang paglabas ng tao, lugi sila sa kanilang negosyo. Yung mawala na yung ganitong pangyayari, yung pandemic, saka sana lahat ng, sana maging bumalik sa dati lahat. Hindi naman binigyan ng malisya ni Kaiser Manguranda, ang Muslim Community Affairs Leader ng San Fernando, ang presensya ng PNP. Ang estratehiya umanong pamamahagi ng ayuda ay akmang-akma umano dahil mayorya ng mga nag-aayunong Muslim sa San Fernando ay may problema ngayon sa kabuhayan dulot ng pandemya. Nag-abot sila ng konting tulong, baka po sa alam nilang pagdaan sa pagsasacrifice. Pangalawa po, alam po nila na itong pandemic, na alam naman po natin, karamihan sa mga kapatid natin dito na Muslim is nagbi-business na hindi po kalakihan ng business po. Kasama si Art Consuelo, Paulo G. Santos, CLTV News.